guys! Welcome back to our channel. It's me, Succulents from Pampanga, Philippines. In today's video, mag-repot tayo ng succulent ng pink curls, Echeveria pink curls. Lalagay natin siya transfer natin siya dito. So, let's do this. Maglalagay muna tayo ng soil dito sa ating pot. Tatanggalin muna natin ito using this na scissor. So, ayan ang ating pink curls. Transfer natin siya dito. Lang. We're done. Lagay lang natin ito. Okay. So, I decided na ilagay natin to dito para mailagay natin siya sa crate natin. Ilalagay ko siya sa full sun ROS. So, nagka-stem rot kasi itong ating variegated flapjack. Ito yung kanyang pot. Sobrang ulan and siguro dahil nadiligan ko na rin sila tapos biglang umulan. So, nagka-stem rot siya. Ayan. Actually, root rot. Ayan. Kaya, napugot siya ng hindi oras. So, i-air dry ko lang siguro ito. Kung may visible roots na din ko na lang ulit siya itatanim. Ang ganda pa naman niya. Colorful na siya. So, isi-set aside ko na muna ito. I-air dry ko na muna. Ito na muna yung ipapalit ko sa pwesto niya dun. Na siya dun. Sa rain or shine na kanilang pinapapwestuhan. So, sana makasurvive sila. Ang daming bagyong papadating guys. So, ingat-ingat tayo guys. Keep safe always. So, hanggang dito na lang yung update muna natin sa ating mga succulent. Please subscribe to our channel, ihe.artsucculents, and please click the notification bell para updated kayo sa ating mga videos, and please share and like na din. Thank you guys. Bye!